O yan, si Brit, siya si Angel, o yan. So si ano, yung husband mo, sa yung husband ni Angel, na dati susuportahan niya sa pato. So si Renz Angel, asawan mo, nasan? Ayan, papachir ka. Renz, umiiyak ka daw, oh. Umiiyak ka daw, sabi ni Angel. Asa asawa mo? Ayan, umiiyak. O, dahil ako, trash talkan na. Pero seryoso, hindi ka pa tayo matalo dun. Seryoso nyo kanina. Kung nagtuloy-tuloy error namin, natatalo kami dun. Sabi ko, hindi ito pwede laro-laro eh. Kaya nag-full force na ako na smash eh. First game pa lang. Medyo bumabelo ka pa lang. Yung ano pre, ayun na si Pat din nahirapan sa normal na smash lang din namin may balik. Tsaka wala tayo warm up. Nag-warm up na siya. Sinet natin na dito. Di ba tayo nag-warm up? Siya yung sabi ng diesel yun. Di po man. Diesel kami pre. Yan, diesel siya, diesel ako. Baga mahirap calibrate yun. Ano na? Mag-warm up tayo. Mag-mix? Sige, sabihin. Dalawa ba yung mix? Isa lang yan. Ay, dalawa yata. Ay, mix. Hindi ko alam. So nga, teka, paano yung mix? Dalawa. Sayang, no? Dapat in-enter ka na lang siguro namin ban, no? Nakakagul ka naman pala. Kasi sakto. Actually, ganun rin nangyari yung Pat sa last year, di ba? Kakasimula lang namin. Dumating siya siguro mga 3 seconds or 3 minutes or 5 minutes. Dumating siya. Hindi, pang ano lang ako nun, reserve na. Pero Parang meron yatang hindi sigurado. Oo, yun. Tapos, in-invite ako. Hindi, pati rin naman siya eh. Si Ivan, ganun din eh. alas na experience mo yung experience mo. Yun na yun. Next year na yan. Sino ka na nakaka-experience? Okay, mag-add tayo ng isang tapos at Dahil isipin mo kung si pa, hindi matangkad. Spain? O si May kinasa harap. Delikado yan. Delikado yan. Diretso ba Oo. Di na Yung tumatanong yan. ginawa ko kanina, kaya pag nasa harap mo, ginagano mo na. Mataas yan. Oo, kasi elevation, gaganon lang yun, harangin mo. Isa lang na may pupuntahan ng shuttle. Hindi, in yun, line. Oo nga, pero line yun. Hindi, bilang ko gusto yan. Kami dati. Gusto ka namin to eh. Kontrol. 5-3. In, hindi dito. Wala kalaban na yan pa. Nga pala, kalabayan pa. Nice try. Kami. Kaya yan. 1 point at a time. Nice. Coach nga natin. Team competition pa rin. Out. Galing.
Kasama niya yung ano. Hey, nice one! Galing ng balik, no? Yeah, nakatao ka. Uy, galing! Kalaban tayo. Yan din, yan din rin. Nice! Gusto nga pala. Ah. Out, out. Ano na? Kinangan na lang ang baril. Uy! Gana? Ano to, pang-Olympics? Crucial yun, crucial. Yan nasa front yan. Go, Brit! Go, Brit! Si Renzi. Patas niya eh. Kali kali. Oh! Yes. 1860.
pag-aralan. Hours na kasi. Dami na ang oras. Kaya ako mga alas 7. Yan, ipiyat. Ako ba? Wala, sir? Kuha niyo po? Oo, sa James. Sir? Oo, panalo.